Marikas na luminakop ang kalayo sa harong na ini sa Purok 4, Road 3, Mercedes, Camarines Norte, alas 4:26 kasuudmang hapon. Uminabot sa primerong alarma ang kasulo. Alas 4:49 nin hapon kan ineklarar ining far out. Basado sa impormasyon kan BFP Mercedes, nagpuot sa sarong kwarto ang kalayo kung sain may mga nabayaan ng mga nakasaksak na appliances. Gibo man ang harong sa light materials kaya marikas na luminakop ang kalayo. Pagdating po kasi namin nung tropa doon, talagang malaki na po. Kasi mabilis na kumalat yung apoy dahil siguro sa lakas na rin ng hangin. Sabi, nagsimula po doon sa isang kwarto, doon sa may saksakan, na ang sabi niya ay doon daw po yun sa electric fan. Maswerte naman na daing nakulugan o binawian in buhay sa pangyayari. Pigaaram pa kan otoridad kung piraan danyos na winalat kan insidente. Kababayan po natin, ang Bureau of Fire po, 10 ng aming mga kasamahan ay laging nagpapaalala sa lahat na sa atin po magsisimula yung pag-iingat, especially sa ating tahanan, yung mga nakasaksak po na ating mga appliances na hindi ginagamit, atin pong aalisin ito sa saksak para hindi na po mag-init kasi habang nakasaksak po yan ay nagre-grade po yan ng may pumapasok pong kuryente dyan. Kung hindi po natin ginagamit ay alisin po natin sa saksakan at iwasan din po natin ng mga overloading na saksakan, yung mga substandard na mga extension. Kahit po gumastos tayo ng medyo malaki, at least safe po ang ating tahanan. Katakod kay ni, liwat na nagpagirumdom ang BFP Mercedes na pirming mag-ingat asinurumdumo ng mga nakasaksak na gamit nga ni makaibitar sa mga siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.